Ayan guys, meron pa tayong ayusin na tangke ngayon. Ayan o. Mapansin nyo mga kapatid. Ayan o. Ito yun. Kanyang tubig. Ayan o. What's up mga kabuting-ting? Ayan, welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabuting-ting. Ayan, isang panibagong kaalaman naman at tips, tutorial ang aking babahagi sa inyo sa araw na ito. Ayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe po kayo kapatid para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Ayan, for today's video mga kabuting-ting ay maggagawa kami ng tangke. Mayroon siyang leak, no? Kasama ko si Kambal. Ayan, dalawa. So mayroon muna tayong bubuksan na gamit. Actually bukas na siya, pero check natin kung kompleto yung nabili nilang welding machine.
na. Testing ulit. Pang-limang na ito, pang-limang try na ito. 4 pa lang, grabe ka naman. 4 pa. Hindi kailangan na natin i-testingan bago tayo umalis. Hindi malayo dito. Maabot Hindi na. natin nakakabuting-ting eh. Kung may bumabasa pa ulit. Ito mga kabuting-ting oh. Yan yung ganyang winildingan ko. Hanggang dito. Pababa. Doon oh, hanggang baba. Hanggang dito. Yan. Hirap na ano. Oh. Ito ba yun? Kita ba yan? Yung winildingan natin. Yung winildingan natin mga kabuting-ting. Ito. Itong baga niyan, pahaba hanggang doon sa taas. Yan. So wala nang tumulo. Hindi na nang basa yung kamay ko.